today is December 24 at bukas nga is Pasko na. Paul, kanina nag-elevate ako. Pero at least, di ba, may pangkayod na ako, hindi nabibili. Guys, welcome to the vlog. Taas. Hi guys. Char. So ayun guys, today is December 24 at bukas nga is Pasko na. So ayun, hindi ko pa nagagawa yung fruit salad. So ngayon natin siya gagawin. Ayun, wala namang masyadong ganap dito sa Vietnam kapag Pasko. Kasi para sa kanila normal na araw lang guys yung Pasko. Pero bukas, sabi ng husband ko, invite daw kami ng aming in-laws dun sa kanilang bahay. So bukas, pupunta kami doon. Siguro mga hapon yun pagtapos ng ng duty niya sa trabaho niya. Tapos sabi niya, mag-prepare daw ako ng maaga kasi guys, nag-aayos pa ako niyan eh. Kahit dyan lang kami dyan lang sa tabi yung bahay ng in-laws ko. So ayun, maaga kong bibihisan ng baby ko bago dumating yung kanyang papa. Para bukas, pag dumating siya, pupunta na kami dun sabay-sabay diretso. Dyan lang naman yung bahay ng namin, in-laws. Dyan lang naman yung bahay ng in-laws ko guys. So ayun, syempre, kailangan mag-ayos na ako kasi yung asawa ko kung makapagmadali yan, wagas eh. Kala mo yung palaging, alam mo yung madaling-madali. So, ayun guys, as you can see, kakaligo ko lang. Yan, nagmadali akong naligo guys. Sa totoo lang, hindi talaga ako naliligo sa umaga eh. Sa gabi lang ako naliligo eh. Kasi kapag umaga, wala na akong time. Pero ngayon, naligo ako dali-dali. Kasi nung pagkatulog ng baby ko, ayan o. Akala ko guys, tulog pa yan. Nagmadali ako kasi sabi ko gagawa ko ng fruit salad habang tulog pa siya. Pero yan, gising na siya guys. So, ayun, nagmadaling-madali akong maligo para, ayun, kahit pa paano. Kasi ilang araw ko nang dinililiguan yung ulo ko, guys. Kasi dito lang naman ako sa bahay, pero palagi akong nag-half-bath. Yung buhok ko lang, hindi ko palaging pinapaliguan. Siguro mga 2 araw, 3 araw bago ko siya paliguan. Kasi nandito ka lang naman sa bahay at saka bawal yung maligo ng maligo kasi malalamigan, baka daw tayo ay tawag dun? Mabinat, ganun. So, ayun, nag-hotbath lang ako sa gabi. At ngayon, guys, sobrang lamig na dito sa Vietnam. Buti nga, ngayon, umaraw-araw na. Kasi kaganina, makulimlim, tsaka kagahapon. Tapos umulan nga. So, ayun. For today's video, guys, gagawa tayo ng fruit salad. Para bukas, pagpunta natin dun sa ating in-laws, mapapatikim natin yung ating fruit salad. Fruit salad o buko salad? Kasi may buko salad. Buko salad, di ba? Bala kayo, basta buko salad o fruit salad. So, ayun, gagawa tayo today, guys, para bukas maipapatikim natin siya dun sa ating in-laws. Kasi bukas, magsasalo-salo kami buong pamilya. Tipon-tipon kami doon. Dito sa Vietnam, hindi nila masyadong sineselebrate ang Pasko. Parang normal na araw lang. Pero every Pasko, yung family ng husband ko, nagsasalo-salo silang kumain. Ayun, mga hapon namin yung ginaganap. Diba sa atin kasi gabi, hintayin natin yung 12, hintayin natin yung 12, tapos salo-salo tayong kumain, tapos mag-open ng mga gifts. Wala mga ganun dito. So, ayan guys, gagawa na ako ng fruit salad. Pero lilinisan ko muna yung kanyang botelya, tapos sterilize ko na rin. Kasi yun yung ginamit niya kaganina, umaga. Para mapadede ko siya. Papadedehin ko muna siya guys. Tapos mamaya ako magagawa ng videos. Hi! Hi! Ting! Are you ready? Get up na? Huh? Beautiful smile naman. I clean your bottle first, ha? Twink! Okay. I clean your bottle first and then later, you drink milk. Okay? Okay? So, ayun. Nagyan ko muna ng mainit yung botelya ng aking baby. Sterilize ko muna siya, guys. Ito. Sterilize ko muna yung bote ng baby ko. Tapos,
Tapos, padididiin ko muna siya. Bago ako gumawa ng fruit salad. Fruit salad ako ng fruit salad. Buko salad. So, ayun. Sterilize muna natin. Bella. Nung isang araw guys, di ba nagpabila ako ng buko dun sa kapatid ko. So yun, sabi ng asawa niya, wala daw nung, alam mo yung pangkayod ng buko guys, wala daw dito, naghanap sila, wala silang nakita. So ayun, sabi ko sa husband ko, Han, paano ko kakayurin yung ano, yung buko? Wala tayong pangkayod. Alam mo guys, alam mo yung binigay niya sa akin guys, matatawa kayo sa tatawa kayo sa husband ko eh. Binigay pa naman sa akin pangkayod. Ay, dumi. Natatawa ako sa asawa ko guys eh. Binigay ba naman sa akin pangkayod ito? Ito guys. Paano mo makakayod yung ano niyan, buko guys? Paki-explain nga, love you. Tawa ako, bakit ito? Anong gagawin? Eh, pabilog, di ba pabilog yung ano, yung buko? Paano mo makakayod yung ano? Yan daw yung pangkayod nila kasi tatanggalin daw yun, tapos igagano na lang daw. Sabi ko, hindi ganyan. Hindi ganyan. So, ayun guys, pinakita ko sa kanya kung ano yung klase ng pangkayod sa atin. So, sabi ko, ayan, ganyan yung pangkayod. Tapos, sabi niya, ay, wala niyan dito. Mayroon siguro titinda niyan sa ibang tindahan, pero dito wala. Bihira yung nagtitinda nun dito, guys. Di sabi ko, paano natin kakayudin yung ano, yung buko? Sabi ko, ito na lang kaya, yung ikot-ikutin natin siya, tapos ano, yung gawin lang ba? Naisip ko, ikot-ikot na lang ito, tapos ipanggaganon. Etong asawa ko pala, parang sariling gawa ba? Kasi nga, walang pangkayod na tinitinda dito. So, ayun, yung asawa ko pala, kahapon, pag duty niya, dun sa kanyang work, ayun, pag-uwi, tatawa ka guys, ito papakita ko sa inyo. So, ayun guys, gumawa siya ng sarili niyang pangkayod. At ito yun guys. Yan. Ang galing. Iba din ang... Para-paraan yung asawa ko guys, oh. Tingnan nyo, oh. Gumawa siya kagahapon ng DIY na ganito. Kala ko, bumili siya. Pagtitig ko, ay, ginawa niya lang pala. Ginawa niya guys, ano siya, gawa siya sa cooking can. Tapos, ginawa niyang ganyan. Yan. So, ayan, maganda yung pangkayod natin. Natawa ko yung handle niya, oh. Ayan, oh. Yung ballpen pa nila sa Bella Vita. Ballpen nila sa Bella Vita. Pero at least, di ba, may pangkayod na ako, hindi nabibili. Gumawa na lang siya ng DIY niya, oh. Oh, panis kayo dyan, oh. Ano din eh. Para-paraan din yung asawa ko, no? Madiskarta din eh, no? So, ayun. Eh, kasi naman yung binigay niya, di ba? Ito, tignan mo naman, paano mo naman makakayod yung buko dito? Ito yung ating buko na napibili ko sa aking kapatid. Yan. Ayan, inano na siya ng husband ko kaganinang umaga bago siya pumasok sa trabaho niya. Kasi sabi ko, gagawin ko na siya ngayon para bukas, pag pumunta tayo dun sa mama mo, sa bahay ng magulang mo, dadali natin tong gagawin ko para matikman naman nila. So, ayan, binuksan niya na kaganinang umaga. Para kakayurin ko na lang. Thank you, hubby. Char. So, yun. I-prepare ko na, guys, yung ating pangbuko salad at gagawin ko na ngayon. Strain natin siya. Hayaan ko lang siya muna dito, guys.
para matanggal yung juice niya. Condense nila guys. Tingin ko isa lang yung kailangan natin condense kasi konti lang naman yung aking salad eh. Matalis ito masyadong pag dalawa. Yung cheese naman guys, yung i-next natin i-cut. Tingnan natin kung uubra tong ginawa ng husband ko. Nadahan-dahanin ko na lang. So ayun guys, ito na ang ating mga ingredients. Char! So ayun guys, let's start! Ayun guys, dito ko siya mix. Guys, tignan nyo naman yung buko ko. Ayan. Ayan na siya. In fairness, na-push ko naman siyang kayurin yung yung ginawa ng husband ko na pangkayod. Ayan. Ayan siya. Mag-start na tayo. So, inayin natin yung fruit cocktail. Lagay natin siya dito guys. And then, sunod natin yung buko. Dami-dami rin ako magagawa. And then, yung cheese. Yung hidden cheese, guys. Hindi ko nilahat yung hidden cheese, guys, kasi masyadong marami. Tapos, etong condense. Eto guys, dito sa Vietnam, yung price lang neto dito, 17,000 dong. Mga 30 plus lang siya. So, ayun, lagay lang natin siya dito guys. Hindi ko muna uubusin kasi baka sobrang tamis. Hindi ko muna siya nilahat guys kasi hindi naman kasi siya masyadong madami. So, ayun guys, nagtira ako ng konti guys. Hindi ko siya nilahat kasi baka super tamis. Eh, ayaw ng mga Vietnamese yung masyadong matatamis. So, ayun guys. I-next naman natin ngayon ang Nestle or Corpus Cream. Eto guys, wala nito dito sa Vietnam. Kaya, umorder ako kay Ate Maxi. Ayun, buksan na natin. Tingin ko isa lang yung kailangan ko dito. Kasi hindi naman siya masyadong marami. Kasi guys, pag nagawa ko sa Pilipinas ng fruit salad, dalawa yung ginagamit ko dito. Tapos, itong condensed, dalawa din. Kapag yung, alam niyo yung yung pinaka-big size talaga na fruit cocktail, eh, since yung na-order ko is half lang nun. So, isa lang gagamitin natin pareho. So, yun guys, lagay lang natin siya lahat. Eto guys, kahit masobrahan, okay lang kasi ito yung nagpapa-creamy ng salad. Eh. Ayan guys. Papakita ko sa inyo guys. Ayan yung itsura niya. After natin ilagay lahat ng ingredients, tsaka natin siya i-mix. Ganito yung gusto kong salad.
that's it for today. Alam ko kayo rin gumagawa na rin ng fruit salad ngayon or buko salad ngayon. So, ayun guys. Bukas, Christmas na. So, Merry Christmas kasi baka hindi ako makapag-vlog bukas. Pero try ko mag-vlog kapag nandun ako sa bayan ng parents ko. Try ko lang kasi minsan nahihiya kasi sila guys eh. Ako lang yung makapal yung mukha. So, ayun guys. Thank you for watching and see you on my next one. Bye! It's my life.